Hey guys, assalamualaikum and welcome again sa Amer TV. So ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano tayo makapag-transfer ng pera from Helloy Money app to video account. Okay, so ang Helloy Money app pala guys is powered by AUB. Okay, so ayan, maglalagin tayo ngayon guys. So ito transfer natin yung pera natin sa ating video account. Okay, so ayan, login lang tayo. Okay, so ayan, so dito na tayo ngayon sa bank transfer. So hanapin natin yung video. Okay, so ayan, ilalagay lang natin yung account number natin dito and then yung amount, yung account name. So since meron tayong QR code, so mas maganda yung QR code para iwas mali guys, para hindi tayo magkamali. So hanapin natin yung QR code. Okay, so hanapin natin yung QR code natin sa video. Okay, so ayan. So ayan, ilagay lang natin yan. Then automatic na yan siya guys. Malalagay na yung ating account number. Okay, so ilagay natin yung amount. So let's say subukan natin 20 pesos. So ilagay natin dito. Okay, so 20 pesos. Then continue lang natin guys. So i-continue lang natin. Yan, then i-check natin ito, yung box dito sa baba. Ayan, then confirm lang natin. So i-confirm natin guys through biometric. Okay, so fingerprint yung gamit natin. Okay, so success. So na-transfer na daw guys. So save lang natin ito para sa ating reference. Okay, so ngayon na-transfer na natin sa ating video account. So i-check natin kung dumating na ba yung 20 pesos. So ilagin lang natin yung ating account sa ating video online para ma-check natin kung dumating na ba yung 20 pesos sa ating video account. Okay, so ayan, login lang tayo. Okay, so ayan. So loading pa siya guys. So ngayon, check natin dito sa transaction history. So ayan, as you can see, nandiyan na yung 20 pesos guys. So January 23 sa na-send. So nandiyan na. So dumating na siya guys. So successful yung pag-transfer natin. So ganun lang yung pag-transfer guys. So I hope nakatulong ito sa inyo. Thanks for watching and don't forget to subscribe to Amer TV for the latest videos na aking i-upload. Shukran and wassalam.